Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa dia kan sa kanuna pituan na pangampunguran na sa nakipito agar kanuna sumaka panggulalan na sa irwe nagagawa na pananadem. Kainop man na ikuma sa iso panimbang amin ng buwa dato maganduga kuranaw na gusuragat at tumitalo migisya ko pito katawa sarip. Kami o kita sa antangan na akala na gada-gada ang kanan na dari day Abu Anisa. Nagusto ka pang nang uto mamabiryan na si Umu Anisa. Kami o kita sa antangan na akala na gada-gada ang uto ariakan na si Jelani sa Nagariya Madimba. Nati gurong pemanari Abdullah Malik at tangkay ni Ibn na sa Sudi. Kayad na riyami at abuan niya Abu Anisa na natitago masurago ko panimbang amin ng bawa. Wadat to amaganduga kuranaw nagusuragat. Natetang kayo ni Ibn na sa Sudi na ipangin sukuratan na rin ko kad ng tanwa Arabul Alamin. Kaaya mata na benar na udah so kinibuluga kaya panto nirakan ng isa ko ariakan. Na maragaragong pamanari bumidira alalagu ikakasara dato amaganduga. Alada kaya pangano nang goto isa ko ariakan na si Jelani. Ayad na rin so Abdul Malik sa katin at itangkay ni Bunsa Sulisa. Wassalam.
toa winderide toa winderide sabagani jilani nadia bidula malika aidula nana bunisa aidula nabu osio muanisa saladu toha ono nagri yumadum berkira anote guru napa mana ya aidula anopa nalamati kudin sango buyak hana kakak di demedan suka pangangan na berkira ane kuau terebino nei aidulak napan lama tanggu peneti kesame Nagari umadeng
Nagari uma adu besalina ni halang